So tignan mo mga kaibigan, si God's Mission TV. Gawin na kami mga kaibigan sa Sumagal. So finally mga kaibigan, andito na kami sa Sumagaysay. Kaya ito yung lugar nila. So, andito na kami sa ating venue. Dito tayo mag-evangelism crusade mga kaibigan. So hinintay pa namin yung ibang mga tao po. So maganda yung lugar nila dito, malamig mga kaibigan.
Basahan mo kanamo nga ikaw gayon anak. Kumuha tulong magkuman kanapibong sa imong dagat. Haniya kami Ginoo nagtiguan kanimo. Sa matapos mong presensya, bumaba